Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Sherry. Isa sa napakarami ninyong tambalanista dito sa Cebu. Yung nakipag-contest yung background music natin. Ay, pag may sipon kasi ako, medyo bingi talaga ako kasi di ko narinig na malakas yung background music. Ito na lang. Ayan. Ano? Okay. Nagugulan ako sa background music ko. Take 2. Ayan. Yan. Itago nyo na lang ako sa pangalang Sherry. Isa sa napakarami ninyong tambalanista dito sa Cebu. College pa lang ako, tambalanista na ako. Kasi naman, kung hindi sumasakit ang tiyan ko sa kakatawa, may aral akong natututunan sa pakikinig sa inyo. Kaya naman ngayong nagtatalo ang puso at isip ko, kayo ang una kong naisip. Naisipan kong sumulat kasi sigurado akong mabibigyan ninyo ako na maayos na payo. Mag-iisang taon na kami na Sonny. Hindi pa kami ganun katagal pero nasa marrying age na kami. Nararamdaman ko na any day now, yayayain na niya akong magpakasal. Kaso, hindi ako sure kung yes ang isasagot ko. Okay naman si Sonny kung tutuusin. Hindi siya gwapo, saks lang. Edukado, may stable na trabaho at mabait. Compatible din kami sa maraming bagay kaya nagkakaintindihan kami. Isa lang ang problema ko, tambalan. Mahilig siyang manlait. Sa kahit anong okasyon o bagay, sa kahit sinong tao, palagi siyang may pintas. Nung una natatawa ko lagi, pero habang tumatagal nakakairita na. Naalala ko pa nung una ko siyang dinala sa bahay namin. Medyo magulo kasi medyo may pagka-hoarder ng slight yung nanay ko. Sabi niya, para daw junk shop yung bahay namin. Tapos nakita niya yung sister ko. Sino daw ba yun? Gusto daw niyang pagtimplahin ng kape. Nang makita naman niya yung kapatid kong lalaki nagpa-blond ng buhok, sabihan ko daw na wag masyadong nagbibilad sa araw. Nagluto ang nanay ko ng spaghetti. Habang kumakain, nagkomento talaga na para daw nahimatay yung spaghetti sa putla. Tas yung lumpiang Shanghai daw, ang kapal ng balat. Kahit ako mismo wala siyang pakundangan kung laitin ako. Kapag nagkakaroon ako ng breakouts, yung mukha ko daw parang pimples na tinubuan ng mukha. Nung minsan nagsuot ako ng flowery na summer dress, bakit ko daw sinuot yung kurtina namin sa bahay? Hindi talaga pwedeng lumampas ang isang araw na wala siyang palalaitin o wala siyang pipintasan. Kahit sino pa yan o ano pa yan. Tambalan na iirita na ako sa ugali niyang ganito. Tingin niyo ba, titiisin ko na lang o dapat ko nang iwan? Ang inyong tambalanista, Kate.
Ayan. Hello sa'yo, Kate. Parang nung isang araw ba yun, partner? Yan din, mga ang eksena mga pakakasalan, tapos may mga may mga sabit. Yung mga pintas. Oo, may mga pintas, may mga sabit. Yung parang nung the other day, ang eksena niya is, yung pakakasalan niya, mahilig naman sa pamahiin. Tama? Oo. Tapos ngayon naman, itong pakakasalan niya, hindi pa siya sure though masyado ka rin filingera, Kate. Hindi ka pa nga inaaya Hindi ka pa inaaya magpakasal Naka-assume ka na kagad, pero problema mo na agad. Ayain ka muna magpakasal bago tayo magdiskusyonan dito. Gano'n. Ang eksena naman nito ay mapanlait, ganyan. Paano ba? Parang panay-panay, no? Yung mga pintas sa ugali ng isang tao. Oo. Well, lahat naman ng tao may kapintasan sa totoo lang. Diba? Wala naman talagang taong perpekto Kaya lang, ewan ko, baka paraan niya lang to kasi sabi mo nga, hindi siya kagwapuan, sakto lang. Diba? Hindi naniniwala ko na ibalik mo sa kanya para maramdaman niya. 'Di ba? Na kung paano ang laitin, 'di ba? Hindi naniniwala kasi ako sa kapag minsan may mga iba na dahil insecure sila or dahil alam nila may kakulangan sila, parang ang eksena nila is defense mechanism, nangahamak ng iba. Dami kong kakilala parang ganon, di ba? May mga taong punong-puno ng kapintasan pero mas napupuna yung pintas ng iba. Oo, may diba? mga ganon. May mga ganyang klase talagang mga tao. So, kaya siguro siya ganyan. Hindi ko alam kung paano babaguhin. Hindi ko alam kung paano. Hindi pa kasi ako naka-encounter ng tao na, basta kasi pag nakaka-encounter kasi ako ng taong ganyan, yung taklesa, yung ganyan, umiiwas na lang ako Hindi yung parang sabihan ko pa siya. Unless sobrang close namin. 'Di ba? And in your case, Kate, ka-close mo naman 'yan dahil 'di ba, papunta na nga kayo sa sabi ninyo, marrying age, waiting ka na lang for the proposal. Di baka kaya mo naman kausapin siya about it. Pero kung kinausap mo na siya about it, tas ganyan pa rin siya, ikaw nasa sa'yo 'yan. Wala lang ako bilang kung papunta ka na dun sa marrying, tapos kung meron kayong plans to have kids, magkakaroon talaga ng mga time na magkakasaltik ka talaga at init ng ulo dahil sa mga probably hormonal imbalance, ganyan. Yung mga eksena mo, tas pagkalimbawa, laylay na yung puson mo, hindi mo na siya maibalik sa dati niyang kaflatan, mga ganyan. Hahamakin ka niya? Kasi hindi makakatulong Diba? Doon ako kinakabahan sa part na yon. Kaya ba ng sikmura mong ganun-ganunin ka? O kaya hamak-hamakin ka? Nag-aalaga ka na ng bata. Ang na-imagine ko yan, hindi mas judgmental, pero na-imagine ko na, kung kailan ka bagong panganak, syempre pag bagong panganak ka, malaki pa rin yung tiyan mo, parang hindi ka nanganak Parang may naiiwan, no? Oo, parang may naiiwan mga tatlong anak. Alam mo yung parang, naglabas ka ng isang anak, pero parang may naiiwang tatlo. May ganun talaga Pero kaya mo ba na lalaitin ka niya dun sa mga panahon na yon? Hindi ka nga natutulog kasi nagpapadede ka ng bata, yung mga ganun. Wala lang, nag-advance thinking lang ako as an overthinker. Kung di mo carry at ikaw mismo, di ba, pamilya mo, sinasabihan, nakaka-nervyos, parang medyo... Ngingala ako nakarinig ng nahimatay na spaghetti. Oo, correct. Ang putla naman ng spaghetti, parang nahimatay, di ba? Diba? Isipin mo, sa ilang dekada namin sa mundong ito, ngayon lang kami nakarinig na nilait yung spaghetti, ginawang nahimatay na spaghetti ba to, diba? Na sinabi niya mismo. Kasi pwedeng pag-usapan diba? Diba? Na pwedeng ibulong, diba? Pero yung sabihin, hindi ako sure kung may mga times naman na pag nagsabi ka for the purposes of makatulong sa'yo. So, kunyari, yung nanay mo hoarder, yung sinasabi niya, parang junk shop. Diba yung pa-hoarder nga po ng pa-hoarder French nga fries? Oo, dalawang French fries, pakilagyan po ng cheese. Yan, hoarder. Isang spaghetti nga po, yung maputla. Ganun. So, may ganyang klaseng eksena na sobra yung panlalait. Di ko sure kung carry ko. Kasi ako, laitera din ako pero... yan. Feeling ko friends sila nung jowa mo. Ni Nicole. So hindi ibig sabihin, pero yung lait naman is yung lait yung joke talaga. Hindi naman yung para hamakin yung pagkatao niya at 'di ba yung maka-hurt ng feelings, hindi. Totoo 'yun. Yung mga ganyang klase ng banat for us nakakatawa pa rin naman, pero yun nga hindi namin alam yung impact kung paano to dineliver ng jowa mo kasi natatawa kami ng palihim. In fact, natawa na rin kami sa ilang mga punchline nung boyfriend mo. Nakakatawa naman talaga yung panlalait minsan. Tingnan mo sa
mga comedy bars. Bakit Usong-uso laging yun? yan. At punta ka pa ng punta sa comedy bars. May laitan talaga. Yun nga lang, nagkakaroon ng kakaibang impact ito kapag hindi ka na komportable. So in your case, parang hindi ka na komportable. So the best way to give solution to this is to talk to your boyfriend. Huy, hindi na ako komportable. Hindi na Noong masaya una, yan. nakakatawa ka pa. Kasi iniisip ko, joke lang yung mga binibitawan mong punchline or panglalait sa akin. Kaya lang hindi na ako komportable. So you tell it to him. Sabihin mo sa kanya na hindi ka komportable. Ganito. Sabihin mo lahat namang kalait-lait sa itsura niya. Yan. Tapos tanungin mo siya, anong nararamdaman mo? Ganon. Tingnan mo, ganon Diba? din. Kasi baka mamaya, di ba may ganon tayong feeling kapag hindi na, di ba nakaka-relate lang tayo kapag ka naranasan na natin. Yes, yes. So tingnan mo, kapag ka hindi ka pa nanay, hindi ka relate dun sa mga batang umiiyak sa eroplano. Hindi ka relate. Correct. Naiirita ka sa kanila, naiinis ka sa kanila, sa mga batang umiiyak sa mall. Diba? Gina-judge mo silang lahat. Pero kapag naging nanay ka na, wala nang judging eh. May Totoo mga ganun yun. talagang sabit. O, ganun. So, yun. Ibalik mo sa kanya lahat ng palalait, tapos tanungin mo sa kanya, ano nararamdaman mo? Ganun. Totoo yun Hindi magandang solution yun. Nalaitin din siya pabalik? Hindi totoo. Tama. Oo, in a way, Kausapin mo siya and iparealize mo sa kanya yung kung ano ang ginagawa niya sa ibang tao. So, Yan. anong gagawin? Let him have the taste of his own medicine. Ganun. Ano yung ginagawa niya sa'yo, ibabalik mo sa kanya. Hindi dahil masama yung intention mo, hindi dahil gusto mo talaga siyang hamakin. Kasi gusto mo lang iparealize sa kanya na ganito yung nararamdaman ng ibang tao kapag nagbibitaw ka ng mga ganitong klase ng salita. Kaya next Pag sinabi mo, time, tagyawat ako, ngayon laki ng butas ng ilong mo. Correct. Kailan ba liliit yan? Totoo. Maaaring totoo. sabihin pa joke lang din yun, pero at least nare-realize siya kahit papaano Na masakit pala kahit pa ganito joke. pala ako. Oo. Kasi minsan hindi nare-realize ng tao yung ginagawa sa kanya until iparamdam mo. 'Di ba na ganito ka? 'Di ba na 'di ba kunyari, kuripot yung tao. Tapos nasanay siyang ikaw yung nalilibre. 'Di ba? Ipatikin mo sa kanya kung ano yung pakiramdam ng pinagkukuriputan. Lumabas ka na wala kang gastusin. Yan, 'Di ba? Ay diba? ganito pala, parang hindi pala masaya, no? Oo, nakakayamot pala. Kasi ganyan ka. Bad trip pala ako kabanding. Ganon. So, kasi yun ganun yun. ka. So, yun yung Oo. sinasabi natin na hindi nakaka-relate yung jowa mong yan sa mga eksenang panlalait kasi wala pa sigurong nanlalait sa kanya ng todo. Oo. O di ikaw na gumawa. O di naman kaya, kung meron kang kakilalang pinakamagaling na komedyante na magaling stand-up comedian na Yan. naporte ang panlalait, Yan. tawagin mo. Dali mo sa comedy bar dali sa mo sa Sabado. comedy bar, Tapos correct. pagdating mo sa stage, Totoo. tumawag ka ng host doon. Itong jowa ko, pakitin nyo. Tapos bulungan mo na, bigyan mo 500 para matindihan. Totoo. Sabihin mo, pang malakasang panlalait, please. Pa-hoarder naman. Pang malakasang panlalait, please. Ganon. Ganyan ang gagawin. Masaya yung mga ganyang klaseng tao. Masaya ka bonding yung mga joker. Pero pag hindi ka na komportable dun sa joke, to the Correct. point na nanlalait na, hindi hinahamak na yung pagkatao, then you tell it to him. Ngayon, kung hindi mo na talaga yung tiisin, sakyan, oo. and then alis ka sa sitwasyon. Correct. Ano talaga yun? Iwas ka. Alam mo na yung sagot. Actually, siguro, dahil nga sa tagal ng pinagsamahan ninyo, kasi yung feeling mo na nga na pakakasalang ka na, di ba? Nanghihinayang ka din. Kasi syempre, loves mo naman wala naman din talagang taong perpekto. Pero kailangan mo talagang i-express yan. Correct. Kasi mahirap talaga mayat maya. Lahat saan? Lahat may panghahamak? Mahirap yan. Ibalik mo sa kanya every time na magjo-joke siya or manlalait siya, ibalik mo agad sa kanya. Correct. Kasi yun lang talaga yung paraan Yung kapag kalbaw may nagsabi sa'yo, ang pangit mo, 'di ba? Pangit mo today, 'di ba? Oo. Kailan ka gaganda? Ang balik Di ba mo sa kanya. nakakatawa pa sa una, Di ba pero pag nakakatawa? Di ba? Ang pangit mo today, kailan ka gaganda? Pag ginanong ka, sabi mo, ikaw, kailan ka mamamatay? Ang itim kasi ng budhi mo Ganon. Ganon ang eksena. Correct. Ay. Hindi dahil gusto mo siyang kutsain talaga, gusto mo lang iparealize. Yun naman yung intention mo na may mali sa kanya at kailangan baguhin niya yun. And again, ang konteksto nito, paano? 'Di ba? Paano ka relate sa isang sitwasyon kung di mo pa nararanasan? Yes. O, diba? So, yun yung konteksto. So, para makarelate ka dun sa mga nanay, dapat maging nanay ka muna. Para ka makarelate ka sa mga doktor, maging doktor ka din. Mga ganong, basag yun, ganun lang yung konteksto nun. O, so, para makarelate siya sa sakit, di ba, ng nilalait, di ba? Laitin mo din, ganon. At again, para hindi halata, di ba? Punta na sa comedy bar. Yung alam mo Yan. talagang forte talaga nila yung manlalait mula ulo mo kang paa, ganon.
Ganon ang gawin mo, ha? Kaya yan. Kaya yan. Malay mo makorek pa. Tama. Tapos eventually, ang kagandahan pa dito, nakatulong ka pa sa kanya. Kasi, bumait siya. Na-improve. Oo. Diba? May natanggal na hindi maganda at may na-improve. Correct. Bumait. True. Naging gentle sa kanya mga words. Oo, diba? Yun yung mas maganda. Nagdagdag ka pa ng ligtas point sa langit, you saved a soul. O, diba? Pamalakasan ka doon. Taray, di ba? Oo. Pumunta ng comedy bar para sa inutusan yung komedyante, binigyan ng 500 Oo. para laitin yung jowa, di ba? Pero ang POV natin, you saved a soul, di ba? Tinuruan mo siya. Sinalba mo siya. O siya, sige ha. Naway makatulong yung makatulong itong advice namin, naway gawin mo. Okay, Docs? Yes. Para hindi naman para wala nang hiwalayang magaganap. Lahat naman ng tao pwedeng magbago. Correct. Kayang ayusin yan. Maniwala ka Sa lang. True Lalat, walang halang Ekla Barba. Exit na po kami. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!